So magandang hapon po sa inyong lahat. Bago natin simulan ang ating pagtalakay ng paksang ibinigay sa akin, ay nais ko munang magpasalamat sa inyong pag-anyaya sa akin na maging tagapagsalita sa inyong seminar o sa inyong pagsasanay para sa hapong ito. So nais kong banggitin ang aking kaibigan at dating katrabaho sa Aquinas University na si Ma'am Jenna Andes. Maraming salamat po sa tiwala at sa pag-anyaya sa aking makapagtalakay ng isang paksa na kakailanganin ng mga guro o kinakailangan ng mga guro sa pag-agapay at sa pagtulong sa ating mga mag-aral na matutunan ang mga competency na kanilang kinakailangan sa mga asignaturang Filipino. Alam ko may kasama tayo dito mga MAPE teachers at saka values education teachers. So ang naibigay sa akin na paksa mga kaibigan ay Designing Contextualized and Localized Strategic Intervention Material o yung tinatawag na SIM. O kaya ay pagdidisenyo ng kontekstualisado at isinalokal na estratehikong kagamitang pang-intervensyon. O yun ang aking salin sa Filipino, estratehikong kagamitang pang-intervensyon sa Filipino, sa MAPE at saka sa values education. Pero bago tayo magsimula mga kaibigan ay talakayin muna natin ang pagpapakahulugan sa ilang mahalagang terminolohiya sa ating pamagat. Ang una na rito mga kaibigan ay ang strategic intervention material. Pero bago pala yun, allow me to speak in Filipino in some of the parts of this mini lecture. So, ano po ba ang tinatawag nating SIM? Ano po ba ang tinatawag nating strategic intervention material? Sabi po rito, ang strategic intervention material is an instructional material meant to reteach concepts and skills. Ano ibig sabihin ng reteach? Muling pagtuturo. Bakit kinakailangan ng muling pagtuturo sa mga asignatura o sa ilang mga paksa? Una sa mga dahilan ng mga kaibigan ay hindi tayo nakasisiguro na lahat ng ating mga itinuturo sa loob ng silid-aralan ay natututunan ng ating mga estudyante. May mga nakakasunod, may mga advanced, may mga nakakahabol, pero hindi po maiiwasan na sa loob ng silid-aralan po natin ay merong nahuhuli at hindi makasunod o hindi makaagapay sa takbo ng ating aralin. So, ang SIM o Strategic Intervention Material ay para sa mga estudyanteng hindi natutunan ang mga skill o konseptong kanilang dapat na matutunan sa loob ng silid-aralan kung kaya't kinakailangan natin i-reteach. Hindi man tayo formal na magtatalakay face-to-face ng naturang konsepto at skill o kasanayan sa pamamagitan ng kagamitang pang-interbensyong tinatawag na SIM ay matuturuan natin silang muli ng mga skill o kasanayang ito nang sa ganun ay makahabol po sila sa mga kaklase po nilang medyo mas nauuna po sa kanila sa larangan po ng pag-unawa at pagkatuto ng mahalagang konsepto. So it is an instructional material meant to reteach concepts and skills. Another definition, SIMs are materials given to learners to help them master a competency-based skill which they were not able to develop during the classroom teaching. So yun nga po ang sinasabi natin na yung mga hindi nakasunod sa actual classroom teaching ay pwede pa rin po nating maturuan maybe after our office hours o kaya naman ay during weekend. Bibigyan lang po natin sila ng personally made instructional material o strategic intervention material ay para na rin po tayo nagtuturo. So mamaya paliliwanag natin kung paano tayo nagtuturo sa pamamagitan ng strategic intervention material. Well, in fact, wala naman tayo sa loob ng classroom. They could bring the material outside the school. They could bring the material even sa bahay po nila. So paano po nagtuturo pa rin po tayo gamit yung mga material na yon. So ano naman po tinatawag nating contextualized learning material? Kasi dito po sa paggawa natin ng SIM ay i-incorporate po natin ang pagiging contextualisado at pagsasalokal po natin ng ating strategic intervention material. So we will make contextualized and localized strategic intervention material. So we might as well define anong ibig sabihin ng contextualized learning material. When we speak of contextualized learning materials, it refers to the educational or learning materials which are processed in order for the curriculum content and competency be more relevant to the learners. Instructional materials should guide the students in meaning making or help them translate theories into products, practice, and concepts that are understandable and meaningful.
Sa ating pagsang-aralin mga kaibigan, di may iwasan na may mga konseptong napaka-abstrakto, napakataas ng mga level. Paano po natin, ang challenge po dito sa atin bilang mga guro, paano po natin isa sa konteksto yung mga kagamitang panturong ito nang sa ganun, yung mga nakapaloob na mga konsepto sa kagamitang panturong ito ay mas kauna-unawa, understandable, at mas makahulugan, meaningful. Ibig sabihin, dapat ang i-incorporate natin na content o nilalaman sa ating SIM ay yung mga bagay na kayang arukin ng kaisipan ng ating mga mag-aaral. So, dadako tayo mga kaibigan sa tinatawag nating localized. Para ma-contextualize, kinakailangan din nating i-localize. So, ano naman po itong localized learning material na magagamit po natin para masunod po yung sinasabi po natin na ang material dapat ay understandable and meaningful. How? Paano po natin? So, papasok po yung localized learning material. Ano naman po ito? Sabi dito, it refers to the educational or learning material or learning materials that use, enhance, promote local culture, events, people, and historical accounts so that the curriculum to where it is used will be more relatable and useful to the students. It can also be called locally produced or locally made teaching material. So upang higit na kauna-unawa at upang higit na mas makahulugan para sa mga mag-aaral ang kanilang pinag-aaralang strategic intervention material, huwag na tayong lalayo pa sa mga akda, kasi may mga Pilipino tayo dito, may mga akdang pampanitika na hindi nila lubusang kilala o hindi pa sila masyadong aware sa mga bagay na yun. So mas maganda na i-introduce natin through our strategic intervention material yung mga local culture. Sa mga akda ay pwede nating ilagay ang mga events, ang mga pangalan ng tao, ang mga historical accounts upang mas makarelate po sila sa kanilang binabasa. So huwag na tayo lalayo pa papunta sa ibang bansa ang ating mga halimbawa. Halimbawa, di-discuss po tayo ng grammar kasi yun ang kadalasang nahihirapan ng mga estudyante natin. Maliban pa sa may mga namubore talaga sa gramatika, katulad ng pandiwa, pang-uri, pang-abay at iba pa. So para hindi sila masyadong mabore at makarelate pa rin sila kahit medyo technical po yung paksa, mas makabubuti na kahit paano yung mga halimbawa ng pangungusap kung saan ginagamit yung mga pandiwa, pang-uri, pang-abay na yon ay mga content o ang nilalaman ng mga pangungusap ay mga bagay, mga kultura, mga pangyayari at mga historical accounts na alam po nila. So yung mga kilala nilang tao, kilalang pangyayari, kilalang kaganapan sa kasalukuyan. Halimbawa, yung mga nabasa kong module nung ako ay nag-tutor dyan sa isang remote area sa Catanduanes, nabasa ko yung module na likha ng mga teacher at napansin ko na yung mga halimbawa ay may ginagamit na pangungusap tungkol sa alcohol, tungkol sa COVID, tungkol sa face mask, tungkol sa tungkol sa iba't ibang mga bagay na dapat gawin upang makapag-ingat ang mga estudyante na madapuan ng sakit o madapuan ng nakamamatay na virus kung ito. So, in that way, nag-contextualize ka kasi mas kauna-unawa yun, mas relatable at mas meaningful po yung mga ganung uri ng pangungusap kaysa lalayo pa tayo sa ibang mga paksa na hindi pa nila nararanasan. At least, nakikita natin na nagagamit natin yung language o nagagamit natin yung wika at the same time, yung gamit ng wika ay na-incorporate natin ng content o nalalaki pa natin ng content na napapanahon. So yun ang sinasabi natin, nag-contextualize ka na because you give more meaning to the topic at the same time nag-localize ka pa kasi yung nilalaman o content ng iyong material ay galing mismo sa komunidad kung saan nabubuhay o naninirahan ang mga mag-aaral. So that's what we call localized learning material. Sabi dito, it can also be called locally produced or locally made teaching materials. Ano ibig sabihin nun? So maaari pong kayo mismo ang lumikha. Itong mga SIM na ito mga kaibigan o strategic intervention material are locally produced or locally made kasi teachers made po siya. Teacher-made materials po siya. Tayo po ang gagawa nun kasi sa loob ng ating silid-aralan o sa loob ng ating classroom, tayo ang nakakaalam kung ano ang problema. Tayo nakakaalam kung sino sa mga estudyanteng ito ang may kakulangan sa pag-unawa sa isang partikular na kasanayan. Tayo nakakaalam kung anong kasanayan ang kulang sa isang estudyante at sa isa pang estudyante. So therefore, magbibigay tayo sa dalawang estudyante na yun na may magkaibang
kakulangan sa kasanayan ng magkaiba ring strategic intervention material. Yes, it will entail time. Yes, it will entail effort. Pero ganun po talaga. Kasi sabi nga ng Department of Education, ang SIM ay hindi naman po yan para sa lahat ng estudyante. Lalong-lalo na yung mga nakasusunod. Lalong-lalo na yung mga magagaling sa larangan ng akademiko. So, hindi po nila yung kinakailangan. They wouldn't need that kasi nakakasunod sila. So, ang SIM, kaya nga tinatawag itong intervention material para itong panlunas sa isang sakit na dulot ng kakulangan ng kaalaman sa isang partikular na kasanayan. Kasi nga may mga estudyanteng hindi ganun kabilis sa paghabol ng mabilis na aralin o hindi ganun kagaling sa paghabol ng isang paksa. Okay? Alam natin yan. Tayo mismo nasusukat natin sa ating mga estudyante, lalo pa may mga klase po tayong medyo heterogeneous. Pag sinabi heterogeneous, may magagaling, may average, at may di ganong kagalingan. So, ginamit natin yung di ganong kagalingan kasi ito ang mas politically correct. Di ba? Huwag naman natin sabihin may magagaling, may katamtaman, tapos may mga bobo. Huwag naman. Di ba? Dahil yung salitang yun ay napaka-politically incorrect or napaka-bias, kumbaga. So, nakakasakit ng damdamin ika nga. So, yung SIM, yung Strategic Intervention Material, mga kaibigan, ay para sa mga estudyanteng hindi gaano nakasusunod. Okay? Sa ating talakayan. At may mga nami-miss na mga skill na hindi na-miss ng iba. So, lalo-lalo, halimbawa, kailangan ng SIM ng mga madalas lumiban dahil sa, halimbawa, unavoidable circumstances, katulad ng sakit, nagkasakit ng isang linggo. Siyempre, hindi naman natin sila kailangang hintayin. Yung ating pagtalakay sa loob ng classroom ay tuloy-tuloy. We will not going to wait for them. So, pagdating nila after a week, syempre, behind na sila ng isa o dalawa o tatlong aralin. So, doon tayo papasok. We don't need to reteach na magtuturo talaga tayo. Uulitin natin kasama yung iba. Kasama yung lahat. Uulitin natin yung buong proseso. Kawawa naman tayo. So, yung SIM doon na po papasok. Bibigyan po natin sila ng strategic intervention material. In that way, magtuturo na rin po tayo. Bakit tayo nagtuturo na rin? Reading material yon. Wala naman tayo doon. Tayo naman ang gumawa nun eh. Kaya dapat yung tono at yung paraan ng pagkakalagay ng mga naratibo sa iba't ibang card, mamaya tatalakayin natin, dapat ay conversational. Dapat ay nakikipag-usap sa ating mga estudyante. Kasi para maramdaman nila ay si Madam, ang tono ng pagkakasulat ng naratibo ng SIM ay parang nagsasalita pa rin si Madam. O parang nagsasalita pa rin si Sir. So, yun ang sinasabi nating contextualized and localized learning material na i-incorporate po natin sa strategic intervention material na sinasabi po natin. So, babanggitin ko rin po rito ang tinatawag nating Republic Act number 10533 o tinatawag nating Enhanced Basic Education Act of 2013. Ano po ito? Sabi po sa Republic Act number 10533, it's lalo-lalo sa section 5, sabi dyan, it states that the curriculum development state that the production and development of locally produced teaching materials shall be encouraged, and approval of this material shall devolve to the regional and division education unit. So, kumaga sabi dyan, ini-encourage ang paglikha at pagdevelop ng mga locally produced teaching material na tayo mismo ang gumawa. Teachers mismo ang nag-develop para maibigay natin sa mga estudyante. Bakit? Anong purpose nito? Nabanggit na natin kanina. Kasi nga, sa lahat ng nangyayari sa loob ng classroom, tayo po ang nakakaalam kung sino ang fast learner, kung sino ang hindi gaanong fast learner. So, ini-encourage po ng Republic Act number 10533 ang paglikha ng kagamitang panturo at dapat na ito ay may approval syempre ng regional and division education units sa Department of Education. So, meron tayo ditong 5 characteristics o 5 katangian ng localized and contextualized strategic intervention material. We have there, it should be motivational, it should be simple. Dapat daw may taglay na simplicity, may taglay na clarity. It should boost students' interest, and of course, it should be availability. Isa-isahin po natin yung bawat isa. Bakit motivational? Bakit dapat motivational ang SIM? Unang-una kasi it's a reading material. Pag sinabi natin reading material, physically absent, kumbaga absent tayo sa material na yon. Although in essence, tayo ang gumawa. But then again, sa tingin pa lang ng bata, it should motivate them to read.
Kaya dapat daw ang SIM o Strategic Intervention Material ay dapat na visually appealing. Doon na papasok yung paggamit natin ng kulay, paggamit natin ng clip art, paggamit natin ng graph, paggamit natin ng mga tauhan na parang gumagalaw sa bawat pahina. Sabi ko nga sa inyo kanina, dapat ang SIM ay tila nakikipag-usap sa inyong mga estudyante. May nabasa nga akong SIM dati, ang main character niya ay si Dora the Explorer. Siguro naman kilala po ninyo si Dora the Explorer. Bawat page nandun po si Dora at nagsasalita. Tapos nagsasabi siya, ngayon ay sagutan nyo na ang mga ganyan-ganyan. Pwede na tayong tumungo sa susunod. So tila talaga nakikipag-usap. In that way, through colors, pictures, characters na masabing relatable sa kanila, sino bang di nakakakilala kay Dora, masasabi nating motivational o nakaka-motivate ang isang material. Kasi at tanggapin po natin ang katotohanan na karamihan sa mga estudyante natin, kahit nga tayo mga kaibigan, di ba, nahihirapan tayong magbasa ng pure text na parang sea of gray yung pure text na yan, isang pahina, puro teksto. Pero pag naglagay tayo ng picture, pag naglagay tayo ng colorful clip art, parang napapahinga yung mga mata natin at nagaganyak tayong magpatuloy. Yun naman ang mahalaga di ba? Ang magpatuloy. So, bago tayo susunod, simplicity. Although gumagamit po tayo mga kaibigan ng mga colors, pictures, clip arts, other graphics, dapat daw ay hindi nito naaagaw yung atensyon ng mga mag-aaral doon sa main topic. Kasi, yun ay mga palamuti lamang. Dapat ay may pang-motivate lamang, na to the point na yun na ang pinagtuunan nila ng pansin. After ng motivation, dapat doon pa rin ang focus po nila sa pangunahing paksa. Okay? Clarity, malinaw. Maliban po sa paggamit ng maayos na pananalita, dapat ay tumutugma rin po sa level ng mga estudyante po natin. Okay? Kahit na tayo ay mga halimbawa, ay mga English major, napakahusay natin sa English, pero ibababa natin sa level ng mga estudyante natin. Sa Pilipino, ganun din. Iwasan namang gumamit ng masyado ng matatalinghagang pananalita na tanging si Balagtas ang makauunawa. So, make sure na pang secondary level din ang klase ng lingwaheng gagamitin po natin. And of course, boost students' interest. Parang may kaugnayan din po ito sa motivational. Pero maliban po sa motivation na dulot ng pictures, graphics, and other clip arts, dapat din po mga kaibigan ay parang yung mga activity nilalagay po natin ay nakaka-enjoy. Diba? We can incorporate games, pwede tayo maglagay ng crossword puzzle, pwede tayo maglagay ng Venn diagram, pwede tayo maglagay ng... Kung mga dito masusubok, ang kaalaman ni teacher sa iba't ibang estratehiya na hindi puro lahat ng gawain multiple choice, mula activity card hanggang enrichment card hanggang sa huling bahagi ng intervention material ay multiple choice. Boring. Or lahat tama o mali. Boring. Lahat identification, still boring. Dapat ay may variety, di ba? Sa fiesta, di ba? Parang fiesta rin yan. Ihalin tulad ko sa pagkain. Di ba? Matutuwa ka ba kung ang lahat ng nasa lamesa na nasa iba't ibang bandihado, lahat minudo. Di ba mas masarap makipiesta kung may minudo, may kaldereta, may humba, may imbutido? Ganon din po sa babasahin. Ganon din po sa exam o sa gawain. Di ba? May multiple choice, may fill in the blanks, pero mas maganda kung may pa-games, may crossword puzzle, may picture puzzle, di ba? May word puzzle, yung mga ginulong letra ipapaayos mo sa mga estudyante mo through your sim kung ano ang kahulugan ng isang salita gamit ang mga ginulong letra o gamit ang mga guide words. So dito mga kaibigan, sabi ko sa inyo kanina, dito na papasok ang kaalaman mo sa iba't ibang estratehiya o sa iba't ibang pamamaraan sa pagtuturo ng iyong paksa. Availability. Available. Di ba? Available dapat yung SIM. Siyempre, ano ibibigay mo kung wala? Kaya nga sabi ko sa inyo, doon pa lang sa pag-aaral o sa pagkaklase po ninyo everyday, dapat ay alam mo na kung sino ay mahina ito sa aspekto ng pandiwa. Gawan po kayo ng SIM para sa kanya. So you must have that SIM available for the students who cannot catch up with the discussion. Absent si Lito Balmoria ng isang linggo. Anticipate mo na napapasok siya next week. Dapat ready na yung SIM mo para sa isang lesson o para sa mga lesson na hindi niya na naabot
o hindi niya napasukan. So, yun po ang sinasabi nating characteristics ng localized and contextualized strategic intervention material. Dako tayo mga kaibigan sa mga parts. We do have here 7 parts. Meron tayong 7 bahagi ng strategic intervention material. Ito po ay ang title card, ang guide card, activity card, assessment card, enrichment card, reference card, at ang answer key card. Yung iba hindi na naglalagay ng title card, pero it should contain title card. I mean, it should contain title, di ba? Ang iba hindi na naglalagay ng answer key card kasi baka tingnan lang daw yun ng estudyante. Kung tingnan, di tingnan, ang mga nagatiningnan, di ba? Paano naman kung di ka tinitingnan? Di ba? Ang ibig kong sabihin mga kaibigan, tingnan niya man yan habang sumasagot. Ganun naman ang purpose, di ba? To check ng estudyante yung sarili niyang gawa, parang self-assessment through the use of the answer key card. So, it should be like that. Dapat ganyan. It should contain those 7 vital parts o important parts of strategic intervention materials. So, ano pang tinatawag nating title card? From the word itself, title. So, sabi dito, it contains a catchy title of the lesson. So, hindi lang basta naglalagay kayo ng pandiwa. Yun, hindi pwede. Hindi siya catchy, di ba? Titles must attract the learner's interest, di ba? It should not just contain the topic but a more interesting phrase that will probably introduce the subject matter. Pasensya na po sa English ko mga kaibigan kasi syempre nasanay tayo sa wikang Pilipino. So yun nga, ang pamagat dapat ay nakakatawag ng pansin. Ang pamagat kapag binasa dapat ay nakakapag-stimulate na ng creative thinking, ng critical thinking. It should be thought-provoking. It should answer the questions why and how and what and everything. Para yun ang sinasabi natin, nag-stimulate ng critical thinking, ng creative thinking, ng intuitive mind, ika nga. So, dako tayo sa guide card. Ano ba ang content ng guide card? Ito po yung pinaka-importanteng bahagi ng SIM. It presents the big picture of the lesson. So, dito mismo yung lesson. So, after ng title, pwede maglagay ng table of content, pero hindi naman yung card bahagi ng main cards ng SIM. Pero sa guide card, nakapaloob yung meat, yung nilalaman ng content. So, it presents the big picture of the lesson. Yun yung lecture. Pero wag naman maglagay ng copy-paste ng mga lecture mula sa internet. Sabi ko sa inyo kanina, dapat ang lecture na nakalagay sa guide cards, kahit papano, ay conversational, di ba? Na, kumbaga, may himig ng pakikipag-usap sa mambabasa para mas kaiga-igaya ang pagbabasa ng naturang strategic intervention material. So, gives an overview of the lesson. It presents the focus skills, engages the learner's interest, and leads the learners towards the performance of the task. In general, it contains the main topic. It is the discussion of the topic. It's the meat of the entire SIM. Okay? While, after that, syempre, di ba, pag nagle-lesson tayo, after ng presentation of the lesson, we give activity. Ganun din po sa SIM. After ng magandang discussion po sa guide card, you must give activity card. Ilang activity, sir? Depende po sa trip nyo. Depende po sa kakayahan ng estudyante. Depende po sa inyong kakayahan din, syempre, ng paggawa. Kasi minsan, di ba, oras ang kalaban. Pero ang iisipin po natin sa paglikha ng activity, dapat ay ma-enjoy yung mga bata at masukat po natin yung kanilang natutunan. O hindi lang masukat, kundi mai-apply yung kanilang natutunan dito sa activity card. Kasi sabi dito, it defines the task that learners should undertake in order to develop a skill. The task is competency-oriented and maybe pwede pong individual or pwede rin group. Halimbawa, 3 ang absent, di isang SIM para sa 3, magtutulungan sila. So, group work ang Latin. So, the purpose of the task is to provide enough practice to the learners or for the learners so that they can perform the skill automatically. So, basically, activity cards are series of activities. It could be 2, 3, 4 activities that has something to do with the main lesson. Variety of activity para mas maganyak yung estudyante. So, kung mga purpose nito is for application and for mastery. Okay? Not to test pa. Hindi pa. Kasi sa susunod na card yon. So,
activity card is meant to apply what they have learned in the guide card. Okay, isip na tayo na pwede na ilagay dyan. Ang assessment card naman mga kaibigan, from the word itself, assess. Ito na yung susukat ng kanilang natutunan. Kanina, nag-apply. Ito naman, mag-a-assess. So, sabi dito, ang assessment card, it helps the learner measure his or her level of mastery of the skill upon completion of the task. Kaya nga sinasabi natin na pwedeng tumingin sa answer key pagtapos na siya kasi he or she will assess his or her learning. Diba? Self-assessment ang dating. Okay? Kasi wala ka nga sa bahay nila para i-check yung gawa nila. Although pwedeng gawin ng parents, kaya lang the purpose of strategic intervention material is let the student learn by themselves and evaluate the learning that they have and evaluate the learning that they had. Tapos they're going to use the answer key card. So the result of the assessment identifies the knowledge or skills that the learner may need to enhance or develop further. So doon niya makikita, ay may mali ako. Kailangan ko pang balik. Pwede namang balikan yung guide card. Kailangan pag-aralan ulit. Kasi nakita niya sa result ng kanyang assessment card na bumagsak siya o marami siyang mali o may mali siya. So doon mga kaibigan papasok na pwede namang bumalik. Bakit ba? Di ba? Kumbaga hindi pinagbabawal ang pagbalik. Maganda ang bumabalik, di ba? So yun ang importansya ng assessment card. Now the question is, ilang assessment card? Pwede ring 2, pwedeng 3. Again, katulad ng activity card, variety of activities din ang dapat po nating ihanda. Okay? Next one is the enrichment card. Kung ang activity card ay application purposes, ang assessment card is evaluation purposes, how about enrichment card? Sabi dito, the enrichment card extends the learning by providing additional exercises for further application of knowledge. Further application. May application na kasing nangyari sa activity card, but in enrichment card, you have to do further application. Ini-extend pa. Parang literary extender. More application. Basically, pwede nang lumabas sa aktual na pangyayari sa buhay. Kung akdang pampanitikan, pwede nang lumabas, di ba? Pwedeng sa activity card ay literal level ang dating ng pagtatanong. Pero pagdating sa enrichment card, dapat ay more on practical questions and application to the real life situations. Kung grammar naman ay dagdag pang activity na pwede nang writing activity. Di ba? Halimbawa, doon sa activity card, mga pandiwa, halimbawa ang topic natin, pinapili mo kung alin ang tamang aspekto ng pandiwa ang dapat gamitin. Application yan, di ba? Nabigay ka ng pangungusap. Ang face mask ay dapat na blank sa lahat ng oras. Nandoon ang close parenthesis, suotin, sinusuot, susuotin. Di ba? Application na yun kasi pipili sila ng tamang aspekto ng pandiwa. Sa activity card, pwede yun. Parang simple application. Dito sa enrichment card, further application. Pwedeng sumulat na sila. Pwede na silang susulat ng simpleng mga pangungusap o simpleng mga talata na may gamit ng pandiwa o ginagamitan ng iba't ibang aspekto ng pandiwa. Naku, mga halimbawa ko sa Filipino, may mga MAPE at values teachers pala dito. Alam ko namang nakukuha po ninyo mga kaibigan na may a-apply nyo rin po ito sa inyong sariling mga major o sa inyong sariling mga field. Pero in essence, pare-pareho din naman po ang kahulugan ng mga bahagi ng SIM. Iba-iba lang po ng mga sample. I apologize kung wala ako masyadong maibigay na sample sa MAPE at saka sa values education. Pero basically like that. Basically ganon. Pag enrichment card, further application, additional exercises, and it provides opportunity to apply learned concepts in new context. So ito na nga po yung sinasabi nating application sa real life situation. Lalo sa values education, di ba? Dito na po magkakaroon ng parang nagba-valuing na po tayo. Kahit sa Filipino at sa MAPE may valuing naman, di ba? Dapat. Kasi nagkaroon ng punto sa ating sistema ng edukasyon na sinabing ang valuing ay dapat na may incorporate sa iba't ibang asignatura o sa iba't ibang subject matter. Okay.
Then, after that, baka itanong nyo, ilang enrichment card din, ilang further application din, mga 2, 3, 4, depende po. Huwag namang isa. Masyadong tinipid naman yun. Masyadong mapagkait naman yung mga isang activity card, isang enrichment card, isang assessment card. Mga tigta-tatlo, ang galing, ang ganda na nun. Mag-i-enjoy na nun ng mga estudyante. Basta make sure yung tatlo ay iba-iba rin. Hindi pare-pareho. Kasi syempre, what's the use of using same and plenty evaluation tool tapos iisa lang naman ang skill na gusto mong patalasin o gusto mong sanayin sa mga estudyante. Iba-ibang paraan, di ba? Sabi nga nila, there's so many ways in killing a cat. Likewise, sa SIM, maraming paraan para matukoy ang natutunan ng mga estudyante sa iba't ibang uri ng pagsusulit, sa iba't ibang uri ng gawain, at lalong-lalo na sa iba't ibang uri ng estratehiya. Okay? Then, we have here reference card. From the word itself, reference, parang bibliography, pero sabi dito, it provides additional contents to the coverage in the textbook. Pwede ring a list of resources that the learner may refer for further readings. So ito po yung mga pinagkunan po ninyo ng mga material, maaring internet-based, maaring library-based, depende po kung saan po kayo kumuha ng mga material. Pero mas maganda po para contextualized at localized, make sure po yung mga activity, yung mga sentences ay dapat na relatable. Gawa po natin, halimbawa may tula sa loob ng SIM, mas maganda po kung gawa po natin yung tula. Yun talaga localized na localized. Okay? O kung may sanaysay, nabibilugan yung mga pandiwa na ginamit, mas maganda yung sanaysay ay personal na gawa ng teacher. Yun ang sinasabi natin, contextualisado talaga at lokalisadong mga kagamitang panturo. And last but not the least, yung answer key card, it contains all the answers to all activity card as well as enrichment and assessment card. Minsan, after na activity, nandiyan na yung key, activity key, activity key, activity key, enrichment activity key, assessment activity key to correction, pwede ganon. Depende sa strategy. Pwede namang nandun sa dulo lahat. Kung anong pagkakasunod-sunod ng activity, enrichment, assessment, baliktad. Activity, assessment, enrichment, tapos after ng reference, nandun na, key, lahat ng key. Kung ano pagkakasunod-sunod ng nasa unahan, ganun din dapat para yung estudyante. Pag nag-self-assess na, ay nasusundan. Okay? So, pwede nakalagay naman dun sa pahina na, eto ang mga sagot. Sabi, nagsasalita si Dora, pwede naman. Eto mga kaibigan, ang sagot para sa activity card number 1. Tingnan mo ang iyong sagot at iwasto ang mga ito gamit ang susi ng tamang sagot. Tapos mo na bang sagutin? O tapos mo na bang iwasto ang iyong sariling sagot? Punta ka na sa susunod na susi. Next page. Dapat, sabi ko sa inyo noon, dapat ay conversational. Kaya nga sinasabi natin na dito talaga masusubok ang kasanayan at kakayahan ng teacher sa pagiging malikhain. Diba? Kung malikhain tayo sa loob ng classroom, dapat malikhain din tayo sa pagsusulat ng SIM. Kasi tandaan natin, ang audience o ang reader po ng SIM na yun, ay estudyante pa rin po natin. Kung puro po tayo copy-paste sa SIM ng iba-iba ang tono ng bawat pahina, nawawala ng pagiging tatak teacher o tatak ng teacher nila yung SIM na yun. Kasi parang pinaghalo-halong likha ng iba. So walang contextualization doon. Walang localization po roon kasi kinuha mo lang sa iba-ibang ano. So may sample tayo rito. Ito po siya, pamagat na sa title card, Tayutay, tulay sa masining na pagpapahayag sa Pilipino. So pwede nyo pang i-improve po yan, pwede nyo pang pagandahin. Basta, hindi lang pwede, huwag namang lagyan lang yan ng Tayutay, period. Ano ba yun? Diba? Wala man lamang tawag yun, walang creative sense, ika nga. Tapos, syempre, huwag kalimutang lagyan ng iba't ibang mga makukulay na mga bagay, border, mga ganyan. Diba? Pinagmayamang yung gawa. Anyway, so you can put after the title page, you can put talaan ng nilalaman or table of content, containing, na naglalaman ng mga bahagi ng card. So, after that, magbibigay ka ng general objectives o kaya instructions. Pwede mo na dyan ipasok si Dora. O kung sino, o si Cardo. Yun ang pang-contextualize na kauna-unawa, di ba nakaka-relate ang mga estudyante. Then, guide card na, yung lesson proper. Yan po ang sample niyan. Nandyan po yung dalawang uri ng tayutay, pagtutulad at pawang. Sample lang naman.
Then, activity card na po. Yan, nakikita nyo, yung unang activity, isulat ang pagkakatulad ng dalawang larawan at gawin ito dito sa pahinang ito. So, parang picture analysis ang dating. Activity 1. Activity card 2, sa lungguhitan ng tayutay na ginamit sa pangungusap at sapat lang bago ang bilang ay isulat ang uri nito. Iba naman, parang analysis and application. Pagdating dito, activity 3, buuin mo ako. Bumuo ng pangungusap gamit ang sumusunod na salita ayon sa uri ng tayutay. Leon at ama, gagawa ng sample. Leon at ama, gagawa ng sample ng pangawangis. Anghel at ina, gagawa ng sample ng simile. Anghel at ina, gagawa ng sample ng pangawangis. Ganun lang naman po yun. Assessment card na. So, another, di ba? Ito naman yung pang-test ng natutunan. Ito naman, ang ginamit namang strategy rito ay matching type. Pagdating dito, assessment card number 2, ikaw ay magbigay ng kahulugan. So, meaning making, parang ganon. Tapos dito mayroon ng tula. Enrichment card, sa lungguhitan ng tayutay na pagtutulad at pagwawangis sa tula. So, para ma-localize at ma-contextualize po ito, you can use your own poetry. Or you can use yung mga tula ng mga sikat na makata sa inyong lugar. Kasi sa Legazpi naman, maraming mga magaling na manunulat dyan. Yung mga nasulat sa school paper, huwag lang kalilimot na ilagay sa reference card yung di ba? At least, ang nilalaman, dapat ay may local color or may katutubong kulay. Ika nga. Yung paksa ay napapanahon at matatagpuan sa paligid. So, don't hesitate to write your own piece at ilagay po yun sa enrichment card, pwedeng sa activity card, or pwede rin sa enrichment card. Ito naman, sunod, enrichment card, susulat na ng tula. Yun. Ito sinabi ko sa inyo, further application, susulat na ng tula na ginagamitan ng iba't ibang uri ng tayutay, katulad ng pagtutulad at pagwawangis. Then the reference card, ito po yan. Depende po kung ilan ang ginamit po ninyo. Meron po ditong additional reference card. Then, may further readings. Okay, yun na po yun. Di ako nakapaglagay ng tawag doon. Although it's an important and vital part to write or to put, tawag doon, yung last answer key card. Okay. So, dako tayo mga kaibigan. So, having mentioned all the parts, having mentioned all the important parts of the strategic intervention material, the question is how to make your sim contextualized and localized. Paano magiging contextualisado at lokalisado at localized ang inyong estratehikong kagamitang pang-intervention? Here are the answer. Number 1, use springboard that are relatable. Diba? Readings could be your own work or literary piece. Sarili nyo gawa. Or gawa ng co-teacher nyo. Or gawa ng pinakamagaling yung estudyante. Parang gano'n. The examples should be about current issues, events, and people. Or issues, events, and people around the school, around the community. Issues, events, and people that are known by the students. The use of local writings is also an effective tool to localize and contextualize your sim. Use pictures and graphics that are well known to students and make your language suited to the level of your students. So the question is, why localized and conceptualized your strategic intervention material? Bakit daw kailangang i-localize? Bakit kailangang i-conceptualize? Hindi mo pwedeng manghiram na lang ng strategic intervention material mula sa kakilala natin o kaibigan natin mula sa Baguio City. Or kakilala natin, kaibigan natin mula sa Zamboanga. So, wala talagang localization na mangyayari doon. Ang tanong ay, paano makakarelate ang isang bata kapag nagbabasa na siya ng mga springboard tungkol sa Mindanao, tapos ikaw ay taga Legazpi? Or paano makakarelate ang estudyante mo sa pagbabasa ng mga springboard na ang nilalaman ay tungkol sa mga igorot sa Baguio at sa Sagada. Di ba? Hindi nila maaring maintindihan nila, maaring masagap naman nila ang mensahe, pero hindi sila makakarelate. At yung appreciation or pagpapahalaga nila sa kasanayan na naroroon sa mga springboard at
mga babasahin yun ay hindi kasing taas ng klase ng appreciation na pwede nilang makuha kapag ang springboard ay localized at ang nilalaman ay yung mga bagay-bagay na nakikita nila sa Legazpi. Di ba? Alamat ng Bulkan Mayon, si Panganoron at saka si Magayon, si Pagtuga, si Linog. Di ba? At least alam nila yung mga kilala nila yung mga tauhan kasi galing yun sa alamat ng Bulkan Mayon. So the question here, the question here, teachers, are why localize and conceptualize your strategic intervention material? Since the primary goal, sabi dito, the primary goal of teaching is to provide appropriate and effective instruction to students. Thus, a teacher is responsible to devise and provide necessary instructional materials in teaching. Tayo pa rin po talaga yun. Di ba? Kaya huwag na tayo manghingi ng manghingi, kaya naman natin gumawa. Oras lang talaga ang kalaban, pero bagamat kulang sa oras, kaya naman. Maraming nakakagawa po ng ganyan, mga kaibigan. Okay? So sabi diyan, a teacher is responsible to devise and provide necessary instructional materials in teaching. Di ba? Localized material in instructional materials will enhance the creativity of the IM developer, tayo po yun, and will lessen the cost of the IM. Siyempre, di na tayo bibili ng aklat. Diba? May aklat, o yung mga dating aklat na mga luma. Kasi siyempre, lumipas man ang 100 taon, ang pandiwa ay pandiwa. Ang pang-uri ay pang-uri. Diba? Di naman mababago na yan. Kung may nadadagdag ng mga content, updating lang. But still, pandiwa, salitang kilos o galaw, may mga aspektong ganito, ganyan, ganyan. Nag-update lang yan. But still, yung mga libro nung yung mga librong nasulat ng mga panahon ni Mahoma, yung mga panahon ni Kopong-Kopong, magamit pa rin po natin ngayon. Ngayon, yung mga kaalaman po roon, i-translate po natin sa SIM. Pwede natin kunin po yun. But, yung mga kahulugan, yung mga definition, pag nagbibigay na po tayo ng halimbawa, i-contextualize at i-localize na rin po natin sa present day situation. Kasi malamang, yung nasa libro ay sinulat panahon ni Mahoma, ang mga halimbawa, panahon man ni Mahoma. Di yan maintindihan ng mga estudyante natin. Kaya, bagamat yung kahulugan, panahon ni Mahoma, sinulat, pero yung halimbawa ay sa makabagong panahon at nakikita sa paligid, that makes the book more relatable through your strategic intervention material. So sabi dito, it will lessen the cost of the IM. On the other hand, using contextualized IM will make the students easily understand the lesson. Yun naman po talaga ang challenge at yun naman po talaga, mga kaibigan, ang mahalaga. After everything that we teach, after everything that we ask them to read, after everything that we ask them to uncover or to comprehend, ang pinaka-importante talaga dito sa loob ng classroom is understanding, not to memorize everything, but to understand the important concept that you are teaching them. So magagamit at magagawa lamang po yun, mga kaibigan, kapag ang mga materials po natin ay localized at contextualized. So yun ang ibig sabihin na yung SIM natin, bagamat iba-ibang subject tayo, may MAPE, may values education, pero yung mga paghahalimbawa, yung mga paglikha at yung mga paraan ng pag-assess natin sa mga estudyante natin dapat ay relatable, enjoyable, at meaningful. Di ba? Nang sa ganun, yung SIM na yun, ay hindi lang siya simpleng reading material. Hindi nga siya reading material lang it's a visual aid at the same time. Kasi, sabi ko nga sa inyo kanina, para maging maganda ang SIM, dapat gumagamit ng iba't ibang artistic approaches para pagbukas pa lang ng bata o sa cover pa lang ng material ay visually appealing at worth ng basahin, worth ng buklatin. Di ba pag pumupunta tayo sa bookstore, halimbawa may mga nagbabasa ng pocket books in English and Filipino, makita pa lang natin yung title at saka yung design ng cover, tingnan natin yung back cover tapos binasa natin yung summary. Di ba nakasalalay doon sa mga bagay na yun kung ibabalik natin sa shelf yung reading material na yun or dadalhin na natin sa cashier para magbayad yung pocketbook na yun. Ganun din po yung SIM. Pagkita ng bata, is it worth reading? Is it worth buklating? Ito ba ay worth na buklatin at basahin ng mga estudyante? Kaya sa cover, sa title, at sa entire packaging ng physical appearance,
ng strategic intervention material, dapat ay visually appealing na po ito sa mata ng ating mga mag-aaral. So parang ganun lang po yun. Ganun lang po basically ang i-share ko po sa inyo tungkol po rito sa strategic intervention material. Should you have questions po, maaari niyo po akong i-PM sa aking Facebook account, Dr. Jovert R. Balunsay o Jovert Balunsay. Meron din po akong dalawang aking Facebook account. Pwede niyo po akong PM for your question. Huwag po manghihiyang magtanong. At para po sa mga karagdagan at mga marami pang e-learning material na ginawa ko po tungkol sa pamahayagang pang-campus, pananaliksik, dulaang Pilipino, panitikan, at iba pang mga paksa sa Filipino, ay mangyari po lamang mag-subscribe sa aking channel. Hanapin niyo po sa YouTube ang Dr. Jovert Vlogs. Okay? Nandun po yung aking mga ginawang mga e-learning material sa nakalipas na mga buwan during pandemic. Pinagkaabalahan ko po ito na since hindi ako makakapagturo face-to-face sa aking mga estudyante, gusto ko magsalita pa rin, kahit modular kami sa Catanduanes State University, gusto ko nagsasalita pa rin talaga. At gusto ko narinig pa rin ng mga estudyante ko yung mga sinasabi ko, kasi kung module at module lang, iba ang module sa mga kaibigan, kung module at module lang, para sa akin kulang yon. So, nilagyan ko yung module ay kapanabay ng aking mga e-learning material na matatagpuan sa YouTube channel. Baka itanong nyo, ipapauna ko na ano sir ang pagkaiba ng SIM sa module? Ang module ay para sa lahat, mga kaibigan, lalo-lalo na ngayong pandemic. Halimbawa, nagtuturo ako ng results, lives, and works, modular approach, lahat sila may kopya ng module. So, basically para sa lahat. Ang module ay self-learning material din, pero kumbaga, para po sa lahat po ito ng mga mag-aaral. Okay? One size fits all. Parang ganon. But, ang strategic intervention material ay instructional material din, but only for students who cannot catch up with the formal classroom setup. Ito po yung material na para sa mga estudyante na may kasanayang na-miss because of illness, may kasanayang na-miss because of pag-absent, at may kasanayang na-miss dahil sadyang mabagal lang yung kanilang pagpuproseso ng kaalaman sa kanilang isipan. At marami po tayong ganun sa ating mga classroom. Di po ba? So, ang challenge po ay nasa atin, be creative, laging nagbabasa, maghanap ng mga sample. Ngayon, para sa simple ito, hindi maliban sa paghanap ng mga sample, pwede po tayong pwede tayong lumikha ng ating sariling mga springboard just to make the same more impressive and more meaningful. So, yun lamang po siguro mga kaibigan. Marami pong salamat. Ikinagagalo ko po kayong makatalamitam sa oras pong ito, sa hapong ito. Good luck po sa mga susunod na mga lectures. Marami pong salamat. Hanggang sa muli.